Pero dadayo ulit tayo dito sa Abil, ayan. So ito yung lugar namin, dito kami sa may Maglaho banda. Pero doon kami sa may Buena Vista magdadive mga kasbero. So nagpaalam kami doon at bumalik naman. Ayan. So andito yung mga cliff diving. Ayan. So ayan, makikita nyo yung mga bahay-bahay na yan mga kasbero. Yan yung cliff diving ng Carabao Island. Bagong spot. Sana makakiti tayo dito. Pana na rin Mr. Dali.
puksi pa. Bolo. Oh, puksi. One down. Woo. Sige daw.